Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, yung tenderang Bicolana. Ayan guys, bali meron akong i-share sa inyo para bali, tcharan, ayan siya. Ito lang naman kasi medyo excited lang tayo dahil first time kong nakahawak ng sarili nating bill. Diba? Kasi simulat sa pool is nakikikabit lang kami. Tapos nung nangupahan kami dito is syempre dun sa may-ari ng upahan. Ayan. Pero bago ko to i-share sa inyo guys, bago natin tingnan, sabay-sabay nating tingnan dahil, ayan, pupunitin ko na sana, na-stop muna kasi sabi ko is, mag-share ako sa inyo. Pero bago yan, may kunting ano lang muna tayo, kunting share muna tayo mga nakaraan. Diba? Ayan guys, dati kasi, diba, nung hindi kami dito nakatira, dun kami sa may labasan, nakikikabit lang kami ng kuryente. Ang binabayaran namin noon is parang nag-1K din ako mahigit kahit wala akong mga gamit. TV electric pan lang, tapos cellphone, parang hindi ko alam kung yung cellphone ako no. Basta TV electric pan lang, sure ako doon. Wala pa. Ayan, tapos nung nalipat kami dito, ayan na, nung nalipat kami dito, di ba, ang gamit lang naman namin is electric pan, TV, tsaka cellphone. Ayan, tapos nung, di ba, nalipat kami dito, ang binabayaran ko rito, ang binabayaran ko rito, nagwa 1.8, 1.7, ganyan, 1.5, basta mga ganun, 1 plus lagi, yun lang naman ang gamit ko. Kasi dun sa manggahan pa kami, dun sa labasan kami, medyo lumalaki din yung bill ko ron kasi nga may rep din ako noon na maliit, pero nung wala na, dito na kami, lumipat kami dito, TV electric pan lang, tapos cellphone, nagkukulang-kulang siyang 2K, tapos siguro 8 buwan yun, pero sa loob ng 8 buwan, lagi ako nagsasabi kay ate, yung naniningil dati dito, na gusto kong papalitan ng submeter kasi nga ang laki ng bill ko, wala naman ako masyadong gamit. Umabot ng 8 buwan na hindi naman nila inaasikaso. Kaya ako na yung nagporsige na palitan yung submeter. Ayan, kasi nga dati ang nakatira daw dito is kompleto appliances. Kaya baka dahil doon mabilis yung ikot. Kaya yun, ako na mismo yung nagpaluwal ng submeter. Hindi ko na kinaltas yun sa tawag to, sa upa. Kasi ako na yung nagkusang loob na palitan yung submeter para lang mabago yung bill ko. Masyadong seryoso. Tapos ayan guys, nung napalitan yung submeter ko, ang naging bayaran ko na lang nun is nag 300 plus. Ayan. Kaya lang talagang gulat na gulat yung naniningil dito, di ba? Kaya parang binigyan ko rin siya ng 600 nun, pero kung tutuisin, ang bill ko lang nun is nasa 300. Inabutan ko na lang ng 600. Tapos yun, di ba? Kasi wala naman kami masyadong gamit. Kaya nakapag-isip ako na bumili ng isang rep kasi sabi ko nga is mababa lang naman yung bills ko. Ayan, kumuha ako ng isang rep. Nung nakakuha ako ng isang rep, nung may rep na kami, 2018 yata yun or 2019. Oh, hindi ako nagkakamali, basta ganyan, 18 or 19. Simula noon, nung may rep na ako, ang naging bill ko na is katulad na nung bills na bagong pasok kami rito, nag-1.8, 1.7, ganyan. Ayun. Tapos nagto-2 plus din siya, pero napakabihira. Parang gano'n, nagto-2 plus din naman. Tapos ayan na nga, nung dumating naman yung aming TV, tapos yung ice cream. Yung ice cream, yung cream line, halos sabay kasi sila. Kaya hindi ko natansya kung sino ba sa kanila yung makikuryente. Diba, ang bayaran natin nun is nag 1 plus, 2 plus. Dumating yung TV at saka yung cream line, nag 3 plus yung bayaran ko. Talagang boom agad yung bayaran ko, nag 3 plus siya. Kaya ginawa ko yung TV namin is nilipat ko dun sa kabila. Pero ganun pa rin, nag 3 plus pa rin siya. Pinakamalaki yung binayaran is yun na nga guys, diba, nilipat ko dun yung yung TV. Tapos, kasi yung TV namin is medyo, lang siya, flat screen TV lang siya. Di, ang naiwan lang dito is yung electric pan, isang ref, kondora, tapos, yung cream line, ice cream. Nagti 3 plus pa rin siya. Siguro pinakamalaki yung binayaran is nasa 3.8, kung hindi ako nagkakamali. Pinakamababa ko is 3.1, ganyan. Tapos, yun, noong December naman, 2021,
2021, nung nakaraang taon lang, December 2021, ayan, bumili ako ng freezer, ref freezer, upgrade freezer, ayan, upgrade ba ang tawag doon? Oh, bumili ako. Sinurrender ko na yung aking ice cream kasi nga parang, yun nga, sabi ko makikuryente masyado, kaya ayun, dinispose ko na yung ice cream, pinalit ko na yung aking upgrade freezer. Tapos, di ba, yun lang, 2 rep na, tapos electric fan. December yun. Nung January, ang binayaran ko medyo malaki-laki pa rin, nasa 3 plus pa rin kasi nakain pa yung ice cream. Ayan na guys, di ba? Yung ang gamit ko is freezer, 1 rep, electric fan. Nagti-3 plus talaga ako nung pinakamalaki 3.8. Tapos nung January, ayan guys, bale, ito lang kasi yung nakita kong resibo na naiwan. Basta pagkakatanda ko nung January, medyo malaki-laki pa rin yung binayaran ko, nasa 3 plus pa rin siya dahil, iba December, hindi ko matandaan ko anong petsa dumating yung ating upgrade freezer. Tapos yun din kasi yung pagkaka-dispose ko sa ice cream line natin. Kaya nung February, doon ko na naramdaman yun na medyo bumaba yung kuryente ko dahil inalis ko na nga yung ice cream. Ang pinalit ko is yung upgrade freezer ko. Naging 2.1 lang siya. Nasa 2.1 lang bayaran ko. Tapos nung, di ba, February yun. Nung March naman, nag 2.5 plus. Nung April, medyo malaki-laki uli. Nasa 3.2. Dahil nilagay ko na uli dito yung TV. Diba, nasa kabilang bahay yun. Nilagay ko na siya uli rito. Pero up to, sawa naman. Ayun. Pahinto-hinto. Basta natatandaan ko talaga, nung January, kahit wala na yung ice cream natin, medyo mataas pa rin yung binayaran ko dahil nakain pa rin naman yung nung December, di ba? Kaya nung February, nasa 2.1 lang yung binayaran ko. Ibig sabihin, mas talagang tipid sa kuryente yung pinalit kong upgrade freezer. Pero nung March, ayan, nag 2.5 siya, malit-lit pa rin. Nung April, nung nakaraang buwan, is mataas uli. 3,230 dahil yung TV ko sa kabila, yung flat screen TV ko is nilagay ko uli rito. Makikuryente rin pala yung flat screen TV. Ayan. Pero up to sawa naman to, talagang walang patayan. Kaya 3,230, nakakain ako ng 170 kilowatts. 19 pesos kasi yung kilowatts namin dito, kaya pumatak siya ng 3,230. Kaya ngayon, ayan. Ngayon guys, simula nung nagkaroon na kami ng Meralco, na sariling Meralco. And simula nung nagkaroon na kami ng Meralco, April 14, ayan, talagang up to sawa yung mga anak ko sa TV, walang patayan, na kahit minsan nga wala nang kakwenta-kwenta yung pinapanood, ayan, kasi gusto ko makita kung magkano ba yung magiging bill namin ngayon. Ayan guys, sabay-sabay nating buksan. Ayan. Bakit bukas na to? Binuksan ng ate ko. Ayan guys, medyo ano pa siya. Nakasarap pa siya. Ayan, di ba? Ayan siya, di ba? Tcharan! Tingnan natin. Excited na ako. Siguro ano ko, mga tansya ko rito, mga 2 plus pa rin. Kasi nga, up to sawa naman na yung TV ko. Kasi kung nagkataon siguro ng yung ice cream line ko pa yung nandito, tapos yung TV, siguro magbabayad ako nun ng 4,000. O kaya naman yung upgrade freezer, tas up to sawang TV, wala pa. Ayun nga, ano yun? Kulang pera mo. Kulang. Ayan, di ba? Nung ano, basta nasa 3 plus. Ngayon siguro mga 2 plus lang kasi. Ayan guys, di ba? Siguro ano ko, tansya ko mga 2 plus pa rin, pero hindi kalakihan, mga 2.1, 2.2, ganyan. Kasi sabi ko is up to sawa naman yung TV, tapos yung meron tayong 2 rep, isang freezer at saka isang rep. Itong ating ayan guys, hindi na ako matapos-tapos dahil maya-maya yung mga bili ng mga bata, papiso-piso lang naman. Ayan guys, magkano saan ba makikita dito yung bill? Dito ba? Dito. Tcharan! Magkano ba yung ating bill? OMG! Ano yung balahibo ko? Magkano?
Ayan guys. 1 po. Oh my gosh. Kasi may XP ko mga 2 plus. Diba? Laking tipid talaga guys. Diba na yung balahibo ko. Ayan o. Ano? Ay, thank you Lord. Diba? Kaya lang, yun nga lang talaga. Napakalaking gastos ng pagpakabit ng Meralco. Pero sulit naman, diba? Kasi siguro sa ilang buwan, mababawi din namin yung pagpakabit ng kuryente. Dahil, ayan, ang bayaran ko guys, up to sawa na to. Yung TV namin, walang patayan. Tapos, syempre, yung rep, diba? 1 po. Kaya sabi ko sa asawa ko, magkano tansya mo? Sabi niya 1 plus. Sabi ko naman sa akin mga 2 plus. Pero 1 4, alos. Bisam si ano? Ayan na nga guys. Ay, nakakatuwa. Grabe. Bala, gamit natin guys is 2 rep. Ang isang flat screen TV. Napansin ko talaga yung flat screen TV. Mas makikuryente siya kumpara sa mga rep ko. Oo, kasi nga, nung yung isang rep pa lang ang gamit ko, nagbabayad ako ng kulang-kulang 2,000. Siguro nagmahigit 2,000 nun, pero hindi ako sigurado kung lagi. Tapos nung dumating naman yung, halos sabay kasi sila dumating yung cream line ko, tsaka yung TV, nag 3 plus kaagad siya. Diba? Nag 3 plus kaagad. Tapos yung inalis ko yung TV, yung naiwan na lang sa 2 rep, medyo bumaba siya. Tapos habang tumatagal, tumataas uli siya. Nagti 3.8, 3.5, 3.2, 3.1, ganyan. Basta ganun lang, hindi ako bumababa sa 3,000. Tapos nung inalis ko na nga yung cream line, pinalit ko yung freezer na upgrade freezer. Nag-2.1 na lang tayo, 2.5, ganyan. Nung dinala ko naman dito yung TV, nag-3.2 ulit tayo. Diba? Halos 1,000 yung tinaas nung dinala ko dito yung TV. Tapos ngayon, dahil sa sarili na natin, ayan, 1.4 lang siya. Ayan guys. Kasi alam niyo ba guys, kung bakit hindi, kasi ano, wala kami sariling kontador talaga simula dahil yun, wala naman kami sariling lupa dito, nang upahan lang kami. Nung unang-una nga, dun sa labasan, may malawak na lote. Kami lang yung nakatayong bahay, as in talagang parang hasyenda namin. Ang problema, ilang taon din kami dun na walang upa, libre. Ang binabayaran lang namin is kuryente, ang tubig, balon pa. Wala kaming nawasa, nakikigib lang kami. Tapos yung paglalaba, pagliligo, tubig, balon. Tapos nung yun nga, ginamit na yung lupa, nabili na siguro 2017, lumipat na kami. First time naming nangupahan 2017, nangupahan kami sa maliit lang din bahay. Galing kami sa maliit na bahay, nung nangupahan kami, sa maliit na bahay pa rin. Tapos nung lumipat kami dito, maliit na bahay pa rin. Tapos yun, basta maliit na bahay palagi, 'di ba? Para kahit paano pag nakatira tayo sa malaking bahay, wow, bongga, 'di ba? Mas maganda yung mag-experience tayo sa mababa, 'di ba? Kasi naalala ko talaga, doon lang kami sa Manggahan, ang lit-lit lang talaga ng bahay namin kasi nga tinayo lang namin 'yon. Wala may yung lote, nagpaalam lang kami sa caretaker. Ayun, halos ilang taon din kaming walang upa, 'di ba? Nakalibre-libre din kami sa ano lang talaga, sa kuryente lang kami nagbabayad. Tapos 2017 nakaupa kami. Tapos 2018 dito 2018 pa kami dito. Maliit lang 'to. Medyo pinalakihan ko lang kasi nga 'di ba, bahay pa namin 'to dati. Tapos nagdagdag ako ng tindahan. Kaya lang ngayon, kahit anong pilit ko, wala naman kasi kami mga wala naman kami mga gamit talaga, mga sofa, divider, wala. As in drawer lang, yan, lamesa. Kaya yun, kahit saan kami talaga. Pero nasanay talaga kami dito. Parang yun nga sinasabi ko na, parang sabi ko sa asawa ko, bakit ba hindi tayo makaalis-alis dito? Nakututusin, wala naman kami pinangahawakan, wala naman kami titulo rito. Ibig sabihin, pwede kami makapunta sa ibang lugar, na kasi nangupahan lang din naman kami. Kaya lang talagang nasanay na kami rito. Parang gamay ko na yung mga tao, kahit hindi ako palalabas, kahit dito lang ako sa loob ng bahay lagi. Pag lumalabas po, masaya na ako, nakikita ko sila. Parang ganun lang ang buhay, di ba? Kaya parang nahihirapan kaming makamove on, na isipin ko palang nalilipat kami sa ibang lugar. Gusto namin makalipat sa ibang lugar, ma-experience. Kasi sabi ko lalo na pag-about sa tindahan, gusto kasi kasi gusto ko maka-experience. Kaya lang yun ang hirap.
madaling mag-isip lang, madaling magplano, pero mahirap gawin. Yan lang guys, kaya siguro talagang, yun lang, basta natutuwa lang ako. Yan lang guys, thank you for watching.